may bago naman tayong event. Ayan. Isang dibuan to guys. Ayan, kasama naman ang grupo ng Abanto Mobile. DJ Marlon, DJ Milvin, DJ Pro, Kuya Erwin. Guys, shout out sa mga tropa natin dyan. Kuya Ivan. Guys, samahan nyo kami sa panibago naman vlog nito na dibuan. Dito guys sa may Barangay Kamambugan. Ha? Barangay Bibiraw, Kamambugan. Bibiraw ba ito? Kamambugan. Ayan. Ayan guys, pakisuportahan yung aming vlog at yung aming sound system. Abanto Mobile. Ayan guys. Yung mga di nakakakilala sa Abanto, shout out sa inyo lahat guys. Pasensya na kayo, minsan ay nakakagulo-gulo tayo. Ayan. Ayan, salarin guys, yan, salarin. Ito, may tama yan pag nakakainom. Ayan si Kuya Erwin. Probinsya, Abanto.